lang hilin eh. Hello, good morning. Thank you, Lord. Ano po ko nakaduti ko karon. Duti ko karon ang tawa. Kung mga bata, o kung makaduti, kung makabawon. Hindi marangit yes pag lakaw ng Lunes, bago pa na yung fry. Hello, hi! Mayong buntag. Dalang salamat Ginoo. Dalang salamat sa kinabuhi matagadaw. Salamat sa Ginoo. Kaya na itong adawa, pinagpapag yung katapusan. Pakumalit ang hapon ng Lunes hapon. Hapon hindi ko nagagayan ka. Hindi ko nagagayan. Salamat sa Ginoo kung gagawin yung hapon ang pagdilungaw. Ang ginawaan. Wala sila mga bata. Niinin nga. Ang salamat ako pa yung paghab. Pag-aman. Siyempre ganyan, mapagasunan yung kanon yung mga pagkupito, palagi. Sabi nga nagis panahon siguro ba nga, natag panahon. Salamat pagkados na yun na mga galing message na mag-inang ko na pagkupan. Nalula na po sa Panginoon ng mga dahon-dahon gapon. Dito hindi po kumuduti kay mga bata, hindi maka-ito baon. Gawa sa sila noon, kahit hindi ko mapapintura o baon. Samuntan, mag-i-update sa mga kaintan. Good morning, all. Morning po, morning ma'am. Cherry Ulrich. Kamusta? Umana, good beneficious. Salamat sa mga maninay. Mga maninay nga nas Manila, pwede lang itong palong ginaupaw. Sana may nga para sa birthday of Jesus. Sana taman kamala to. Gusto rin mo lang ito kahapon, sakalaw na magbigat-bigat, nagbigat. Sabon pag diya na sirlin, tugsog niyo panahon kay the sirlin, magluto maghinong pagbawan. At niyo kumaka kasang lawas. At niyo isang pagalingon. Mga maglulugaw sa langanta. Undang sa kong gahi. Ay, nantot na po. Kaya mura itong na-discount sa opera. Parang sa opera na naman na. Kaya dapat mo na yung mantot. Dahil mo yung kosan. Hi guys! Guys, karun. A few moments later. Sabi-sabi ko, nagkawanan na po. Sabon. Taksan naman siguro rin yung laba nga. Sinamot. Pusot-pusot. Bay, buwan naman pod. Ayan, naman pod eh. Ito, kalipat sa awan. Gusto mo yung lugar, nabi iwan diya.
Ini untuk kabel gini ha. Ini magkauwan. Ini servisyo. Kami nga, mag-uwaw po sila. Kapag mag-uwaw ang kapag yun. Hindi ka angay mag-uwaw. Hindi ko angay ka-uwaw. Ako ganyan ma-uwaw ng iba nga. Gawat pag-limpyo. Sabi ang katawan ng paglaba. Hindi ko wow. Kita ko sa trabaho ko siyang trabaho. Malampas, may magpalampas. Yan ko. Wow. Yan wow. Ang trabaho. Ang labunan kay gahapon, ang pagkapanglaba. Ang katindiw ko gahapon. Ito ang mga tutik. Ako maayaw. Ito ang pagkapanglaba. Media. Kaya nauwaw ng iba nga. Nagsasalog ito ang sinit. Ang nauwaw. A few moments later. Madug hapon na di ay. Mana mo kuglaba. Magi kayong panuto kay pamay salin kanyang buntag. Ang ikay kanino na doon para na ni panhapon. Para ni bulis mga bata maghapon. Ready na ilang panhapon. Muna yung routine dani. Nabudzag di ay, nabudzag di nga balik-balik kuno ang routine. Isip po, gumawa naman sa yung routine dani, hindi ka adlaw. Magpanglaba, magmilo. Akang surihan, hindi ka buntag, sadyo. Ang masayod ka, para tumbawon sa mga bata o pamahaw. Hindi ka kaos mga bata, kaya muskwila, manghipos ko, manglimpyo, silong taas, iguman, siyempre magpanglimpyo, mahipon itong mga labahan, maglaba. Hindi ko magpanglaba, siyempre, ang mga laban sa nagngadaw, o pa na aga, manupin na po ka. Sabi yung balik-balik, tinod bitaw, balik-balik ni routine na naman yung servisyo. Ngayon nga ron, mga quarter to 3 na, magprepara na ko para panyapon. Kung puro na milo, uban kayo basa-basa man na yung pamili. Parang arong hebaw mo, sabi nga, palayasin ko di ka pong kumulayas. Palayasin ko rin Diyos kamera, hindi kumulayas mo eh, kumulayas mo ko. Ang routine na daw, maman hindi man po kadadaw kang luto, lahi man, para gas Lunes. Kabidyo ko, pag ko ni uli, nagbinudo man ko, di ba? Karon nagadubo na ko. Diya, balik-balik yay, sana all. Kumulayas o eh, kumawa. Diba, bin mama kabalo, malumawa man ko. Sa taghap sila ang mga solid pants di man sila paulan kanang mga titanaw na hanggang always karon ay tigdili sila paulan kung may bagong ibo ang mga marites ano yung mga marites pod di kumulayas o ibig sabihin kinansa di kumulayas kumulayas man ko
out there ko ma'am yun ayok. Di ba ma'am, dito kumulayas sa hang servisyo. Sana. Mulayas man ko. Matalan mo na Noel Dominguez sa Cebu. Palayasin ko na ko sa hang payag. Kaloy, isang payag ng layasan. Para bang followers sa payag kay murag ko ano ba? 6 plus. Kapin pa. Diyan. Mo na yung layasan. Uy, dito ko mulayas sa magkinansa. Nang magsumbagay. Nang pagsumbagan ko dito ko mulayas. Duk balaman, lingaw-lingaw, almindran, sa adlaw-adlaw ng gibuhat. Diyan. Kaya palayasan ko. Mayong palis dedi ha, inday huyo. Unsa nga udlot hang kuanon ma'am inday huyo asa nga ni kadapit. Og ni ma'am Sara Laila Amid. Musta mayong hapunan ko. O Ma'am Medina Orada Kanyete. Mayong hapon. Lordy Saladin, kamusta? Mayong palis. Sa inyong lakas panahon diha. Diha ni Vilma Makabalo. Mayong hapon ma'am. Sa tibok kalibutan, mayong hapunan na ko. Taon nagkuhan ko sindahan ko dari gawit. Kaya nagluto ko para panihapon. Wala mo itong servisyo. Bahalag pulan mo bulanaw. Pulan mo ilang tanaw. Matod paligis ningan nga palayasan ako nung kusang channel. Tiaw. Palayasan ako nung ang payag. Isang baginang sa liso po kumulayas ang payag. Uy. Isang pagway mo tanaw sang payag. Isang pagway mo lili. Di ka pong kumulayas. Naman po yung mga mulumong kasing-kasing nga nagsubaybay. Diba? Pao po ko nang-invite ninyo nga lantaw sang payag sa katulamang mga malumong kasing-kasing nga nagkaroon na yung lili. Bahala ko kag magsigapurag palayasan ko. Pag imo kong sumbagan dito kumulayas. Magsumbagay dito ko di palayasan ko ninyo. So, ko siguro po sumbagay yung magsumbagay na. Hahati, aw. Katawa na lamang kay palayasan na kuno ko. A few moments later. Mayang gabi ko ang racket. Ang racket, kamustang tanan. Say magpahatod diha og dirumugan. Salamat kaadyo. Ma'am Yuning Ayok. Sa kaming dili. Kala po ko dinamugan. Minta rin dinamugan trabahoon kaya ikaso ko makuan pagkun. Okay. Masmitan naman niyo mong saging. Magulanghoy ko, mabagaan ko. Paway sa ako gulanghoy. Oh. Sorry, Ulrich. Tari atong dinumugan. Na ang birthday ni Precious, wala din makatawag sila. Ay, ang rocket.
Kadalis panahon, huwis na po ugma. Masig, linis o makaya, maulit ko alis siya. Puhon-puhon, kulias Ginoo. Makakot na pagkukuan. Binugan o saging.